Purple hair. Bulbuhon. Best pinakuha ko yung cellphone. Ito yung Oy, oy, oy. Please ka doon. Back lang. Black! Nag-welcome po sila. Ay, nalaglag, sorry. Ha? Hello. Puro putik ka na. Puro putik ka na, oh. Hello. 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 Ang ganda mo naman. Wala. Hindi hotdog yung daliri ko. Bakit mo? Ano pa pangalan? Lucky. Parang gusto niya sumama. Lucky. Ayun. Oh, nalaglag. Hi. Oo na. Lucky. Hello, Lucky. Lucky me. Ako kanina pa na nakaupo dito. Ay, pinagdadang ko sa akin, Kinty. Parang gusto ko mag-uwi ata. Hello. Hello. Lubos-tos ka. Hindi na mo to. Oh. Tamad yun, tamad. Sabi. May tulog. Siya may tulog. Sorry. Nagagal siya. Pinapakinggan niya mabuti. Cute, pero pwede po siya hawakan. Hindi siya magugulat. Ano bang pangalan niya? Garen. Garen? Garen! Ay, nakakita. Garen! Garen! Garen. Ay, Rocky. Gutom ka na naman, Rocky. Naiyak, nainggit. May sakit na siya. Eto, ano, mabaho ba? Amoy ka ng amoy? Lagi na ko. Kanina ko pinakaupo. Kaya nga eh. Tingnan mo yan. Inaabangan yung mga ano. Tumatabi na sa'yo. Ano masasabi niya? Nakakain ka ba ng hotdog? Nakakain ka hotdog? Nakakain ka hotdog? Nakakain ka hotdog, Rocky? Itong ata nakarami ng hotdog. Tour guide kayo? Gusto niya rin pumasok. Ano po ito nang-aaway na? Tigat ko. Run! Delta! Bye! Bye-bye! Si Smiling Face. Ito lagi nakaupo. Ayun! Hello!
Hey guys! Good morning! So ngayon, I'm with my mother. Siyempre, kailangan natin ng kasama. Kasi hindi mo kaya. Guys, good morning! So today, may photoshoot lang ako. Isasama ko lang kayo para makita niyo. Wala lang, arte-arte lang. A day with me lang. I'm with my mama. Siyempre, kailangan natin ng kasama. Kailangan natin ng inay, diba? So, ngayon papunta kami sa studio. And, ayun nga. May photoshoot lang ngayon. Early Christmas photoshoot. So, nakakontak ko sa ngayong ati. Yan. Wala lang. Tumigil lang ako para mag-vlog. It's 8 a.m. in the morning. And, ayun. Hindi ko alam kung rinig niyo ba ako sa ingay na sasakyan ng aircon ko. Sasakyan ng aircon ko. Aircon ng sasakyan ko. On the way na tayo. And ang aking camera woman ay ang aking inay. Salita ka naman, Nay. Eh, wala naman ako sasakay. Salita ka naman, Oma. Oh, ayun. Masabi ko lang, simulang mag-model to. Lagi na akong ako yaya niyan since 10 years old siya. Hanggang ngayon, ako pa din yung yaya niya. Sa biglang sabi, ako yung katulong niya. PA, tagadala nito. Madalin mo to, mabitbitin mo yon, mabitbitin mo to. Siyempre, nanay yung papel. Supportive mom. Supportive mom. Kahit saan guys, mapa-fashion show or whatever, si mama talaga kasama ko. Fashion show, photoshoot. Kulang na nga lang, sumali ako eh. Kahit saan pa kami makarating, nagkaroon ako ng show sa Star City, sa SM Rosario, SM Las Piñas, Molino, Bacoor, Star Mall, lahat na. Star Mall, Alabang, Las Piñas, ayan. Saan na kami nakarating ni Mama. And, ayun, masaya naman, kasi kung saan nakakarating. At that time, nag-aaral din ako guys. High school ako noon. Actually, LM ako nag-start in grade 6. Ayun lang. That's the story of my life. Wow, story of my life? Guys, we are done. And mamaya meron lang kami rehearsal for our Christmas party. Then later, may fellowship na. So, hindi pa sila tapos. Pero ako nagbura na ako ng makeup and all. Kasi pagod na yung face ko. Ano guys? It's already, ano oras ba? It's already mag-3. And hindi na natuloy yung rehearsal and fellowship namin today. So, makakauwi kami ng maaga ni Mother. Napaglilinis ko na siya ng CR. Bibili kami milk tea na favorite ni Mother Earth. So, yun. Hey guys! Nakabili ng milk tea ng aking inay. Masaya na naman ako. Si Coco yan eh. So, we're going home. Akala ko gagabihin ako today. Pero,
go home. Papahinga lang ako. And yung contact lens ko guys is from Starfinder. Actually, this is my third time wearing contact lenses. Yung unang lenses ko is walang grado. Pero that time, may grado na talaga yung eyes ko. Pero, bigay lang kasi sa akin yan. Tapos, yung second time naman is photoshoot din yan. Color red ang kailangan kong suotin. Yun naman, na-infect yung eyes ko. Dahil itong third, ayan, bumili ako ng may grado na. Pang araw-araw ko. And kung po pwede sa shoot or show, pwede din. Kasi minsan may nire-require na kulay kapag nagpo-photoshoot. Pabalit lang ako ng damit guys. Then maglinis ako ng face. Then I'll sleep.